Okay, good morning mga guys. Welcome back to my channel mga kamotor. So, gagawa tayo ngayon ng paddock stand sa ating big bike kasi ang hirap paggagawa pagka side stand lang. So, ito nagsusukat na si Master Jeric. Sinusukatan na yung ano natin big bike ng paddock stand. Shout out kay Cooking with Michi and Yam Piligons, kay Sir Siasat, kay Boss Janre Palapaan at kay Moto Ludes. Shout out din sa aking kaibigan nasa USA, si Dave Martin. Nihintay ko yung pagbabalik mo para makapag shoot tayo ng San Mig Light. Ayan. Shout out to you, my friend Dave Martin. And sa aking kaibigan na si Marlon Carlobos dyan sa Saudi Arabia. Yan, supporters natin yan, die hard supporters. So, ayan po. Isahan na natin. Ayan, nakatayo na isang ano natin, isang paa. Kabila naman. So, kaya ganito guys yung paraan na paggawa natin kasi wala tayong binder. So kaya ganyan, kinat-cut natin yung ano tubo para ma-bend natin, tapos i-ispatan na lang natin mamaya-maya. Okay?
Okay. Yung mahangin. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,